Hello po, good morning. Ngayong umaga ay magluluto tayo ng ating pinakasikat na dinengdeng recipe ng mga Ilocano. Ito po ang ating mga ingredients. So meron tayong bawang, sibuyas, kamatis, saluyot, talong, ampalaya, sardinas. And then meron tayong kamote, isang basong tubig, syempre ang ating bagoong, and then ang ating fresh na malunggay, and then meron din po pala tayong luya. So umpisahan na natin, ilagay natin ang isang basong tubig, sunod natin ang ating kamote, then sunod natin ang ating kamatis, bawang, sibuyas at luya. Optional po yung paglalagay ng bawang, sibuyas at luya sa dinengdeng. Kasi sa amin, hindi kami gumagamit ng mga betchin tsaka kahit anong seasoning, kaya naglagay kami. And then, lagyan na natin ng bagoong. Usually, ang nilalagay namin 4 hanggang 5 sandok, which is equivalent to kutsara, kasi yan mababaw lang naman. Then isalang na natin para mapakulo. Ginagawa namin, pinapakulo muna bago ilagay ang mga gulay para mas maluto muna yung bago. Meron din tayong sitaw at okra. So, ayan, kumukulo na ang ating nilagang bagoong. So, ang gawin naman natin is i-smash natin yung kamote. Mas masarap kasi pag medyo dinurog natin yung kamote. Medyo manamis-namis ang sabaw ng ating dinengdeng. Ilagay na natin ang ating mga gulay, talong. Usually, ilalagay lang natin lahat yung mga yan. Kaso, unahin natin mula sa matigas hanggang dun sa mga gulay na madaling maluto. Okra, sitaw, and then yung ampalaya, then lagay na natin yung ating sardinas para sa sahog. Kung meron tayong pritong isda or inihaw na isda, mas maganda, mas masarap. And then isunod na natin ang ating mga dahon, which is ang ating saluyot, then takpan natin siya ulit, hintayin natin kumulo. Isunod naman natin yung pinakalas nating sangkap, ang ating dahon ng malunggay. 1 minute pagkatapos nating takpan nito, luto na po ito kasi madali na lang siyang maluto. So this time, titikman naman natin ang ating nilutong gulay. Approve. Ayan po, luto na po ang ating dinengdeng na gulay. Sana po nag-enjoy kayo sa ating video at may natutunan kayo sa pagluluto ng ating favorite dish ng mga Ilocano, ang ating dinengdeng. Thank you for watching. God bless us all. Sana po nag-enjoy kayo sa ating video at may natutunan kayo sa pagluluto ng ating favorite dish ng mga